Hi guys! Welcome back sa aking channel. So today, mag-unbox na naman ulit tayo ng aking binili online sa Shopee. Ito meron ng SM official store sa Shopee. Tapos ito yung nakalagay sa aking order. Actually galing siya sa sa SM Cubao. So itong order ko halagang 228, tapos naka-discount ako ng Shopee coins, kaya 224 lang yung total na binayaran ko dito sa item na in-order ko. Ayan, ito yung packaging niya. Meron talaga nakalagay na SM store. Nag-order ako nung Monday, sa pagkakatanda ko Monday. Dumating siya Tuesday ng umaga. Hindi ako sure pero pwedeng linggo ako nag-place ng order. Tapos, dumating siya ng Tuesday ng umaga. Tama, alam ko talaga linggo ako nag-order. Expect ko darating pa to Thursday kasi nakalagay dun sa info 4 to 6 days. So, dumating naman siya bago mag-4th day. Oops, napunit na. So, ito na. Tapos, meron talaga siya nakalagay na handle with care liquid. So, unahin natin itong isa. Ito yung sa kong order, chinelas, halagang 99 pesos. Hindi ko alam kung sale siya kasi 99 lang talaga. Tapos nagkakaubusan na ng sizes. Size 10 to, panlalaki to. Meron talaga siyang tag price na 99.75. Okay naman yung chinelas. Wala naman siyang sira. Sa halagang 99 pesos, okay na, diba? Nakita nyo guys? Okay yung pagkakalagay nung lotion sa loob. Maganda yung packaging nila, hindi naman nag-leak. So, kudos sa SM sa nag-package nito. Magaling. So, ito yung lotion. Naka-gift. Naka-bubble wrap din siya sa loob. Avenine White Extra Daily Moisturizing Lotion, firm and smooth for a healthy glow that shows. 500 ml to kasi try lang natin kung talagang maganda siya. Itong 500 ml malaki na. Sukatin natin ang kamay. Halos isang dangkal ng kamay ko. Wala naman ako nakitang sira sa packaging nila. Maayos naman talaga. So, sa second time na pag-order ko sa Shopee, hindi pa naman ako nabibigo. Wala pa naman bad experience so far. At sana naman hindi magkaroon ng bad experience, diba? Yun lang. Ito namang kakalagay ng tape, sobrang dikit. Medyo malagkit dahil din sa pagkakatape, pero linisin na lang. Yung lotion naman, buti hindi siya maalikabok. Kasi diba usually pag ganito, mga binibenta sa online, kahit na legit store pa yan, maalikabok. Tapos yung laman ng lotion guys, kung nakikita nyo, hanggang dito. Nakita nyo yung guhit? Ayan yung laman ng lotion. Hanggang dito lang siya.
Yun, ito yung resibo guys nasa loob. Wow ha, talagang parang bumili sa mall. Na delivered na sa doorstep mo. So, ito yung resibo. Ito yung item na napamili ko. Tapos, kailan siya ginawa? Napin natin yung date. Ayun. March 18. March 18 siya prinoses. So, tama. Linggo nga ako nag-order nito sa Shopee. Monday nila in-accept yung aking order. Tapos, diniliver nila na ng Tuesday ng umaga. So, pagdating sa packaging, 1 out of 10, okay. 10 to. Maayos yung package ng SM sa item na in-order ko. Pagdating sa delivery, okay din naman, maayos. Sa loob ng packaging, walang tapon. At yung items na in-order ko, walang sira. Good job! Expiration niya, February 22, 2021. Tama ba? So, bagong-bago tong lotion. At itong tsinelas, hindi ka nalugi. 99 lang to guys. Pagdating naman sa bilis ng pagkaka-deliver, okay din sa akin. Out of 10, gawin na natin 10. Mabilis lang naman. Hindi na ako naghintay. Parang hindi ko nga naramdaman na naghihintay ako pa sa deliver ng order ko eh. So, ayan guys, para sa mga taong sobrang busy na hindi na makapunta ng mall para makabili ng mga gusto nyo tulad nitong lotion or chinela or kung meron kayong gustong gamit na bilhin, try nyo tumingin sa SM online store through Shopee. Tapos, i-check nyo rin kung talagang tama yung mga reviews, yung rating, kung talagang makakasulit kayo sa mabibili nyo. Okay? See you guys sa next unboxing. Bye-bye!